Tsunami dere sa Danau. Nice kaayo. Tag-cheese ra ang entrance. Oh. So tinaw kaayo guys oh. Among ikalikot oh. Kailangan malikot dagat. Maligog dagat ang amoang kasan. Sige tan. May mga bata. Oh, sige na gani. Ay nang hubuan sila. High quality, perfect, kaya kapag Kailan para na ako ang ibuhat, magkatutagumay, matagpang gawas na mo.